Kuing, kudu terbudok. Adi na bag-utot sinampay. Di na pa nila magsusurit. Okay, perminalok. Kudu, kabay ni kutak igsurit. Mana bodak, kemana bodak? Mana bodak nayakan himama nga ayaw lang ko nung anay kamu pagsurit kay bag-o pala kami nga laba. Kamag-arte niyo, danay labaya sumirak. Balingat niya yung mga bada mamahalon. Iyo nga ni panti dunot. Nayaw ni mana bodak nga ay kuno kita na artingan tat mga panti mga dunot. Ganyan kunit niya. Anay daw ko, kariyon ko. Budak! Budak! Ano ginyayakan natin panti ginaamag? Mana abing, uri nga di mama. Adiya, takluban. Beli tayo na kami ni. Antat abing. Ano na yung katampanti, dalot? Mga ibang baya ito. Agi, adto, puri adto. Adto gen parang nanam kita apa daw. She's gone out of my life. I was wrong. I'm to blame. I was so untrue. Kun! Kun! Katuwa tira budak! Yak di nga pagkuti ay ira video kidirik niya nga ngaturog yung maupay. Ay, perminala ako, ikaw na katurog. Iyo na! Katak pa pakaturugon. Sige na daw na. Mana budak? Mana budak, kaya wala na ikaw na kami naaring nga sa kinakaturog ni mama. Kamu na naman? Kamu, mga awanan gud kamu. Nalingog-ngog. Diyakan na lang ang mga awanan kamu kay magroutit iyo boses. Pari udog niyo pamararitin videoki. Ma, na ni mana budak, mga awanong kuno kita. Tapos, maglain tat boses, tapos di kita kuno ka nakakapalitin video, okay? Kanak niya? Ani daw kakadiun ko. Budak! Budak! Bilin na ano? Ano nga na yung katambosis maglain, tas di kami nakakapalit ng bedyoki. Mga pabiyak him the boys. Nakapasan nga ni kan audition, wala nak magpadayon. Nagiinop ka la, ada. Di nga kami nagningiras. Sige, katurog na. Di na kami mag-aaringasa. Pwede lo. Mga talaga mga babanay. Mapay ko din kung magkakabungal. Burikat! Burikat! Kuwano ang bago na chani kaya di nga luma di nakakakuha ang buhok ko. Tigboran mo! Ano lang ito tubos at cabinet? Kuray nga di ba? Aw! At ngayon kan abing. Alam ko di nga abing. Punta ka po rin, wala na ibabalik. Burikat kan tulad kan tabing. May pingkanton karaptan. Pwede ba't nila ibabalik ko pat nakabulan? Ano rin, iragin chichinan at ira-irok, kabububaan. Dik urug! Tatagan masin ito. Ano abeng? Man abeng? Ano? Ano yung kulugin huram na chani? Pwede man kami ay huramin chani. Pagpagton perments. Pwede pa niyo ko ulit. May pingkatan karaptan. Pwede man kami man huramin chani. May kami kalugaringon. Pag pinanayop niyo, warikit na hinunong duman. Ma, wala man ko na huram haatan. Ano nga waray? Ipinangangkunan na radira-ira. Anong iraging giginabot? Badwa? Kadinaksin ko. Anay-anay, kakadiyong ko. Nauuritak ang duro. Abeng! Abing nga na chani. Ano budak? Kinaramat to 4 months ago. Ano, wari ka ba pala chani? Amo ng chani. Taktigaman kay pingit karaptan. Nagpipinanag iyaman ka mo. Kutaraw, tinaktigaman. Ano, mararabungan na gidit na yung irok. Upat ka naman kabulan ng giginabot. Ipan nga kan burak, direk na ayun. Itim dila no, nagsasanga na. Chani, kay padarapat ka nakbog tuti ka nga Saudi. Diri nga ni offered kay wari nga niyo sura-sura. Hoy! Naka-bipstick kami yan na. Anang pangiklo, cordon bleu. Barangay ako. Mapabarangay ako. Papabarangay. Chani lang mapabarangay ka? Pagkikita kita agto. Ma, ari nga na nang gipa pa nga chan. Hinakatan ila naman kabinet. Uns man nga niyang karaptan. Agi. Mga din na ako dang patakhugasan.
Uy, amoy turan kan mayor community pantry. Community pantry, mayor. Halos, daw. Sakto na wala pok mag-grocery. Mari na net, pagkatimbag. Social. May paralit timbag, pero wala iparalit yung grocery. Kaawad daw. Taging priority ang mga tao nga libre. Sige, dinalakit. Nakuha pa inaawad doon. Librinin. Hala, makuha kinibunay nga noodles parit agahan. Ano duty? Di pa tim asawa adto abon adto Abu Dhabi. Pagkita ko, anim anak pumalitin adubon ka kulop. Magkapalgod ka mo. Priority nit mga waray iparalit nga sura. Iba nga ni nagsusura na ng baras. Umuna na ito. Hala, karesyuman. May po community pantry. Ano daw pilapil? Tulo na ba yatim anak na nagagraduar? Anim po to? Ado na hagay salo sa lady. Buot daw. Para budak tim na saragan. Magiram gud ada tim baba. Hala, dinakiton. Oh my gosh, yes. Sakto lang kay hungry na kami. Oh my god, this is community pantry, right? Ay, yun ay pagkikapurot nga da. Balingok diri maaram nga nagkaasawa kan. Sige nga't iyo jaro Jollibee. Para lainit mga pobre. Tichud ka budak. Umutang kalaak. Ayos daw. Priority dot mga tao nga nagugusam na lang gana. Budak, marama kayong buhat. Lagat na yung baba. Ano't mga kabaryo, wala na mamurot. Agyain. Kayaan man. Ako man nandiyan tapuran ni Mayor. Siring nala, anahay kada mo kamo din hikay wari kamo sura. Purot na. Maarma kung iyo sura bulad. Kay timhini nga mabudubulad. Purot! Kay maarma kung nga damo pat may nangingangailangan. Sumateo ka Mayor, susumatagod ikaw. Purikat! Purin mga saringab, dali-dali! Ikuli na nabalay. Tiglit, kibay may kumita. Madilat na ako bago ng chika. Madipilapil. Diri chika nakking kanhi. Okay. Tara na ba talagang chika? Aswang ko ng mga budak. Paano ka nakasiring? Nakitaan man ko na naman na Ismael. Natuwad sa buod. Alagad ka ng pilapil. Natuwad las mong gayon. Diri bang nauro. Di ko ano ka naman mauro. Bukit ka na. Katingin ka gad. Gay ado pa. Di binabatian mo may bata nga do. Mabay-bay nga nakakita ng wakwak. Ang anak ni Abing. Auntie Elgin po to singkat. Ibayan mo wakat. Nakabangs ko na ang wakwak. Ano po ba't nakabangs din nga bayo? Hidura. Hindi man nagnaangay. Magayang bugong na inarutan. Adlaw iya pinalitain lana. Ngitin tindahan ni Ramana tidad. Di ka inagbapot iya duty pag binakwak. Nagjawi na matburag na sunatos. Na overtime gut sa pirmi. Umatik mo na. Kasi tiyagin dalaga na iya asawa. Kaya irasura, pirmi ibig na buhi. Ang ito ka iramat na iya anak na hiburay kat. Awan ang mga baktol na bata. Sa iya mat ikaw pamanat bertod. Barilaan. Pagnigo. Kaaga pa niyo man libak. Adi ala city pala. Ay pangan ko nanuniguan iyo mga buray. Pilapil. Amgud na natin binintayan anak. Yung anak. Adugin ko gutom. Di mo lugod yung titimang mo. Ado bye-bye. Nagkikidawlin hanang. Pero mo lalabot. Ikaw na net. Wari ka ani man ipirining yunatan. Manunong balay ka na. O siya pinandidinggi ka mo kay amog ka. Kung marites good ka mo. Kanti anit iyo mga panimali bagot iba. Dili kaswang. Nakit anak ni Manong Ismael habuod, kaya dinok mga umang ko niya namatayan Yolanda. Di ba simenteryo na saan man nakabangs na wakian anak ni Abing? Tuod kat nga bata kayo nagraragbi ito. Sige magtintag ko na ito nanan, nahin kami nanet. Kaya di ba nagbabaligya ka online, hin homemade shampoo. Wari udog ka muna para alisin cellphone. Rigad laag to. Ba't nabati-gad lang na maad to? Oo, rigad laag to, bati-bati lang ha. Ito yung mga dila, ugat to, naagit pas na. Ay, ugat ko to, rin ugat eh. Pagbantay ka mo.
iyo, bulad. Pinikas na bulad. Tagbera. Madi abing bola na naman iyo sura. Magain na adlaw nat niyo. Anak pag kita nim anak raseng bisan. Agi, pwede padanak asawa ti kang Beleches. Adi, Tag 25. madi. Ano naman ko no himade Marisol. Tikang hadubay. Kakulot man la daw. Agito kidamon malito na rara. Ar kitang chocolate. Halagod ano? Hanuri ko niya natot madi. Hanuna pulo na ito ng ulo ko to. Yung pagkakitiyan grade 4. Yan yung nagnanak na gampono. Sana good lama kay atayam tam kitang chocolate tikang halija. Gusto ko sabon. Mati ka nga abroad. Para may iban-ibanan gad limatik kagid. Pare-pare ka naman ni Marisol. Uy, Madi, kumusta na? Hello! Oh my God, is that you, Trinidad? And Abigail? Oh my God! Madi, mo pa naman timkutis. Tas mabusag ka na. Oh my God, guys, it's been so long. Iko ka na ano. Kay mo pa yung kabutang hadubay. Oh my God, I'm sorry, guys. So I don't speak waray anymore. English lang, a little bit Tagalog. Ano? Bere boy tiling so. Busag ka, mabusag. You're very, beautiful. What time you here? What time you Pakyan nila kung kakani. Oh my God, guys. Earlier in the morning, I got quarantined pa in Manila. Yeah. Oh my God, you know, all the pandemic, it really affects everything. Globally, so I always try to be careful. So I always try to be careful. Oh my God, you know, all the pandemic. You're pinanganak. He's big now. Yeah. Give him chocolate. Oh my God, son? What's his name again? Kwan, Early 7 never broken. is he foreigner? Early 7, Madi? Di ba agapito latim anak? Agapito. Aga, early. Pito, 7. Agapito. Di magi ba? Never broken. Oh, Asya. Great ka. Where is the chocolate? Oh, I want soup. Soup. Anong soup? Soup? Ano siya? Higupon? Ay, may natawagay. Ikakarman. He met my boss in Qatar. Impulse. Hello, sir. Marisol ka ni Migit! Ano aging buburok mo man natin mga hiwasan didi bago ka lumakat magbakasyon? Waray mo ayusa! Ang tulit didi barado! Mara mo kay kaulan nakabara kay kaulan kabulig nga dagtutubol. Ano na mo na ayang waray mo tubungi. Saan mo ka lumakat? Ay nagbipinangagating bata! Ang malas nga nako, pababalik kung kukudi ka didi hakatarman. Ang galungkot ngayong bakasyon. Direk talaga, bro. Adla ka katarman. Kaya nag-a-apply pala ako. Nabagtimagan illegal recruiter. Alam mo di. Ay, nagpasalubong special training katarman. Rituhan na yung marasay ni. Bye! Kadi mo di. Kading gimbayad ko nga 25. Adi naman yung bulad. Mano Merek! Salon malarga? Alauna! Kayo namarga ng alas 2! Ano roti? Ang tasan roti? Alagot 1,000! Duwa na namit kasi mana nga budget. Tak asawangan. 250 rat sweldo. Lugi pat iparasahe. Man ote 1,000 nga nula. Uri man lang iparali. Timple bumanla. Nang gigitata na ak. Balugod ni Champura. Pero minala apan nga nila Kay pritawa naman niyo. Or di kay gangis. Or trambupunay. Bisan mo ituwa yan. Bisan sete mo. Waray mahuhulog. Baan ka kunta? Tipal mo dote. Ano na yun? Tipal mo dote. Pangkaunla. Hagi, piniimod naman yung akong kwarta pag pinalit. Yeah, arin ba ito? Ba't niya itong tinapay? Ako, ang papapalit ng 20. Gusto mo ka 1,000. Alagad man, nay. Wari kat mahatagayim na kantinad. Sige na. Tipal mo may count na budget. Para buhangin na lang next day. Kay, para din na overtime. Hagi, kiwari ka kira 1,000, nay. Bisa mo pag ighigot yan, ah. Kori bayad pag nalibot-libot at karsada. Mapasok. Yeah, arin 100. Asya nalagod ini Kaya takaya. dugang lagad. Di na nga dua ka pasin. 2 kilo nga bugat. Ari 200 na nataksin selyo. Di mo nagarag papapasahiyon it pambot. Ngayon agad lo.
Pero naman lang. Yaw. Oo, ano 500. Para balik puwaki. Kung siya magpatak anak kung magutom nga mamatay. Yeah. Alin 1,000. Pero balik tak sukli. Ma 500 lang. Naman din naman pala kung may sinsan niyo. Sige, medyo pa man ng katangkungan. Asyadal ta magsusurayayan na semana. Kung anong i-gcash lala. Ay, social malaga. Adi mong tat number. Nilabas may Gcash. Hage! Wari ka nakit na Gcash kay dirikit maaram. Pari kami instant. Alam mo, nakiya 310? Asya ito tak cellphone. Adi ate. Asa ni tak BPA number. iPhone pa i-transfer na lawang ko. Wari. Good light ito tak mahatagain. Oo, dalawang ko. Okay. Papoy ang pakit pambot. Yeah. Ano na 1,000? Galang na lahat. Salamat ulit madaw. Budgetan mo pa ha. Asya labayan tak budget. Babaligya ko na lahat ang amyaw ngay burikat. Halo, sige mo kadoy ako. Hala, bye-bye. Ano maluin mga langit? Di naman ngayon ay baba. Anbok ko. Agi, abing. Di mo lagi kagad di mo natin sarong. Nabudol ka. Ay, bangaw nga may Gcash. Maritidad. Oy, madi abing. Pwede raw kit iyo oyster sauce. Nagaano kat oyster sauce? Hagi, nagbibip steak ak. Uy, nakaluyan mga langit. Di na bulan iyo sura. Ngan linaw agan nga, ano pa ito? Ganas? Gi, oo. Kaya nakakarawat naman kaming 4 piece. Mo pa'y konsugan. Anay daw. Kaya ano ka maaram nga linaw ag nga ganasan ng sura Kay kakulop. tingipon may tingang ganas. Agi, kay dirigan namin ni sura kakulop. Karo ka sang kulop pa. Kaya di ka nagtutot brush body. Kaya ano na ba yan ang adlaw? Tuesday pa man la. Wednesday, Friday latak pagtutot brush. May schedule yung pagtutut brush. Maupay nga aga, abing. Maupay nga aga, tidad. Ano nga buot ng timtingog yan? Wala. Natigpon agad nim sungay. Bagat kan hadi. Haros ipabarangay mo na akhan imo na wawara nga chani. Abing nga, maano nga, kumabra kang 4 piece kay nakitang ko ikaw nga nag-withdraw. Ayo, good tim ang tina. Nakakamot ka good ano. Perat buhot tim irong, 5-5 ano. Bangin pwedit makautang ha, bisan 2,000 la. Panbayad ko lang tam kuryente. Kay bayan kami kasi mautang. Tas pangkaong ko pati kan burika. Hagi ka ba rin na good nam, kulod nga rin na gusto ba nila kaming tagoto para lang kami Hagi. makasura. Kay di ba may utang ka pa nga 5K han una haak? Madugang ka na naman. Kay ma-approve na ng takbisa, ma-apply na kakwait, mababaydan ko na natin ng utang. Kay before 5 years ka na matagi-in appliance name quiet. Hagi, yung kakay ni Burikot. Tikang hanang pagbula. Puri na talaga kaya magpadala ng sustento. Hala. Sige. Adin 1,000. Asyalenit adi tak bursa. Hagi, 1,000 lang. Damang patang pinagdagastuhan. Subali may kulang ka pa nga 1K ano. Oo, 1K na lang. Sige, iduhol na lang niya na balay ha. Ay kay nga rin mo't pagbayad niyang kulang ha. Sige mga kadiyak, papatarin ko patak banks. Anay daw budak. Ako't nagawasin may utang hain. May 2,000 ang pauutangan ha eh. Ano? Ako ba't may tragan? Pero hindi hataga 1K lang. So may kulang ka pa ak nga? 1,000. Oo, may taragang ka ak nga 1,000. Anay daw. Di ba ikot na utang? Ako lugot may taragan? Ano daw ka mo anay? Di ka mo ano maarang magja-algebra ano? Sa iton, kay nagpipi ng bayabas na kamon high school. Buda, pero tim ginootang. Okay. O abing, piranim na hatag. 1,000. O, so piran kulang. 1,000 pa. Yun! So may 1,000 ka pa nga utang ha iya. Budak, ihatag niya 1K pambayad mo. Ikaw liwat abing, piranim kulang kang budak. 1,000. Sige, ihatag. O, bayad ito nan kulang ni abing haimo. Okay, so quits na abing. Quits na kita ha. Wala nakutang haim. Kalarang nim tirad. Oh, to. Nakuha na kin 1,000. Guys, hello. Hi, kumusta na ka? Sorry guys, ha, late ako. Kukuri ko si Igpork an amon car nga Range Rover. Ano
Kumusta na kamo? Oh my gosh, after how many years? Ikaw, Bunja, di ka na nagpapaabot sa Facebook. Ikaw, kumusta? Damo-damo natin alahas. Bunja mo pagkat nililangan mo alaliog kay 44 karat gold in na. Ay, ibo ka na ano? Han high school, buring lalim queen. Agir na ba? Tulad ikaw, Bunja, kausin mo siyang sarap yan. Hagi, oo. Actually, pangamprela nam iton. Kay ibo na ko si tam gamit pagdudulungit mga bata. Tapos, itamon gamit paglibot-libot, Mercedes-Benz. Pari ko na, oy, dati yung chinilas di magkalingit. Kay pero ni Betas, pag binaktas, kaman dyan siya. Kamusta ka na? Amoy ni ti mansion? Kada ako man hinduro. Okay, rest house lang ng inin. Kaya anong ungod na ginuok yan, aad to ha Bagyo. Dito kami nag-settle hanak asawa. Ano, may asawa ka na? Oo, God. Makurigad hiya kay Dani, di kami nagkakaistorya tak asawa. Huh? Kay ano? Ato diya Bagyo or Habrad? Diri, adilaya somewhere ha kusina. Kasobra ka da ako mansion. Kailangan na lang mag-commute para lang makakatusina. Adi mo na walang asawa. Uy, dampot yun at iyagol na sulot. Hagi, oo. Kaya lang di kasi tiya Saudi. Ano titiyahan ng bugtuhan, angkalahan ng makunhan hari. Day, may digong bughaw ka ngayon. Dati han high school anim dug madulaw-dulaw la. Kay may hepatitis ka. Bunja, kumusta mo din kasawa? Hagi, di man ta kasawa. Higa bugan sa siya na nito. Diri. Iyainin manghod. Amo ni tag-iyahit SM hatakluban. Anay ha, na video call ta kasawa. Adi, ano, ato, Bagyo? Agi adagat hiyatam usang nga mga CR kay 300 kasi tam CR. May dinam CR para tam kabulig, tas may dinam personal nga CR para tam ayam. Hala, sige, dagmit kita. Kami na pak schedule, makuha pa kang 20 million. Wadara na asawa, it-iris na kasi na. Aw, ako pati may meeting pak niyan taga Tinawgan kay papalitan nam kasit ng ray. Landingan nam kasi tam mga helicopters. Hala, sukom na kita tam balay kay bayan magtaghum ng damgim pakiters. Okay, let's. Okay, tara. Hold up inin. Kasot yung mga kamot. Nabatian kan iyo iristorya. Kamari-korekuhan niyo. Bisan o sa latak mo hold up pa iyo, okay na ako. Ikaw, may sarili nga siyarat iyo ayong. Ikaw liwat, 20 million like, iristak lang niyo. Hala, ikari-karit na yung kontas, mamagol kari. Kuya, dili, pwede. Kadi lagi di ka. Ano yun? Mahinak nag-iinol dapon. Di rin gold. Oh, may taoy. Kuya, umaamin na ako. Patulahin nga yung pintaran ko yung gold. May tawid dili. Ikaw din natin susunod sa rakyan. Babalik ako na la. Yeah. Ano yun? Iya ka gid. Diyan naman yung susin ka ng sarakyan. Kailan cabinet man lainin. Oo. Maamin na ako. Di talaga kami Rico. Nagputput lak ti pakanhi. Ito nga susi, kanan aparador lang nam iton. Puri talaga kami auto. Nangutangan lak para sa hiti pakanhi. Wala ganun ka mo. Mura-ura ikaw. May nakadad ako na balay. Mudi na yung volt ano. Sukuat na yung mga guard. Ikot kwarta. Pagkidat masugot. Kaya na di masugot. Iya todla. Diriga talaga't amon nga mansyon. Hilag dida. Nagbakasyon kasi ng boss. Hadto Amerika. Amo kami lat aada. Asya nam invite ko kamo. So nagbibinuga sila ngayon kamo the whole time. Mga hampaslo pa ngayon kamo nga tanan. Binuo ko. Wala nga na kayo mapapala. Actually, oo. Nangutang nakita kay para sa iti pa kanhi. Magbabagtas na nga lakti pa uli. Oo, actually. Pero man talaga kung mag-high school, di man ako nangingilala iyo. Ito rin nihihilalain. Yeah, adin 100 para sa iniyo. Panguli ka mo. Hindi niyo talaga sinabi na birthday ni Lexi, no? Wala kayong barak mangimbita. Kaya nagkumwari akong humingi ng kaning baboy sa inyo eh. Para lang makikain sa inyo. Akala nyo ba hindi ko malalaman na birthday ngayon ni Lexi? Ilang beses na yun humihingi ng tanglad sa amin eh. Tinatago nyo pa? Na bumili kayo kahit ng manatidad ng ketchup? Eh nag-may day naman si Lexi ng mga menu nyo.
Bakit hindi niyo ako inimbita? Pero si Abing inimbita niyo? Di ba ayaw niyo doon? Kasi malakas mag-bring home nun. Akala ko imbitan niyo ako sa birthday Kasi sa akin kayo humiram ng kawali Pang spaghetti niyo. Ito palang spaghetti niyo, ang lagsaw Matabang. Banana ketchup ba yung gamit niyo? Tsaka bakit may arroz caldo kayo? Birthday may arroz caldo? Kadaming luya Ano to? Arroz caldo with luya? Or luya with arroz caldo? Tapos, lahat ng putahe nyo, nilagyan nyo ng raisins? May kulto ba kayo? Yung moron nyo may raisins. Yung adobo nyo may raisins. Pati ba naman pansit nyo may raisins? Diyos ko, akala ko pamintang malaki. Lexi, kamusta naman yung school mo? Good. Di ba? Nagbebenta ka ng kalamay sa school? I'm still managing it. Mabuti naman na pagsasabay mo. I do that on the side. Kaya ko naman pagsabay. Classmate kayo ng anak ko, di ba? Kamusta naman yung grades mo? Excuse me? I don't think we're close enough para itanong mo yun sa akin. Sabi lang ng anak ko na hindi ka na pumapasok sa math subject mo. Can we please not talk about this here? Ha? Di pala alam ng parents Hindi mo? alam alin? It's nothing, Mom. You're keeping secrets from me, Lexi? I'm an adult, Mom. Of course I keep secrets from you. Hindi talaga kayo nag-imbita, no? What happened to you, Doc? Horrible. And I'm so sorry that... Mrs. Lucero, it's okay. Mag-bring home na lang ako ng marami. Actually, meron na ako ditong sako Back to the topic. Lexi, bakit ka nga hindi bumapasok sa math classes mo? I think we should call it a night. No, Mrs. Lucero. Papunta pa lang tayo sa exciting part. Shut up. What's going on here? Di pumapasok si Lexi sa math subject niya kasi nahihiya siya after nung nangyari sa school. Walang hiya ka. Mr. and Mrs. Lucero, your daughter is nagpakaigit in school. Enough! I've heard enough. Hindi pa to enough. What's your embarrassing? Yung tae niya is pinato niya sa classmate niya. Kaya nasuspend siya. What is this true? Desperate kayo? Ma, bagay naman. Oo, lagi nak. 30 minutes na lang makadinaak. Kaya adi tilargan at pambot. Adi nga ni nabulig nak pagbugsay para mapadalila. Boya na ba yan? Gugutom na ba ya? Kay bali ko nga dinarat nakaraha dida. May dak dida tinuon na kaldero. May da pa dida surang alinaw agan niya yatot. Buntak luban ko. Ogi mama, masurang pa daman dede. Kaya abrigan nga dat light. Bali nga tak irong mga switch dida. Sige ma. Mo, di na obra at light mo. Hala, kay Martes ngayon niya na ano, pangoto din kuryente. Hagi, wari pa naman kita makabayad yan nga bulan. Hagi, ma, pagdagmit na, ma. Pagkandila na agad la. Hagi, ma, pagdagmit na agad. Bala ka agad ng aswang. Nagugutom na ako. Burikat, ano? Nagdadalagan ka man nagawas? Aking para yung kago. Ma, sorry ma, minangad to si
si White Lady nga nagtudugang baba. Ano ka, Burikat? Asya to nga, nagtitinagtukon ka karagat. Diri matuod, lagi mato dito. Babay nga nakabusag. Salamin na daad to kay Buray ka Hero Ramos. Kita rin, buburay ka pa. Kaya kung buburay ka nga ni, pero kang darahog. Apay, aday mana budak. Hebro na ada ato na nanunukot. Maapay, aday mana budak. Sila pabaylat ng mga suka. Kaya para makasir nga wari tao din eh. Bahala ka dugma, basta din ako tisakop dida. Tara! Ading yan ni Bruno. Buri ko na talaga ibarayad kan Bruno. I-preprintan nila ikaw. Kaya ano ma? Hino pa man? Kaya na dumangan na kita din eh. Kira kitang duwat ang anhi. At tupat multo. Anak, kuha ng sako. Sasakuhan to niya na nababayi. Kaya bahal na yan at palitin mo ang multo. Bahala ka dugdudod eh. Tuloy na. Mabayat mo na ka impyerno din. Ma, di naman ang sako ma. Natunat tuyo. Kaya papatakasa. Kasi na itas pambayad ng tanang ta mga utang. Mag-it na bakit na nakakailad man. Yung snack borse. Yan mo gawin ginbayaan. Kabata-bata manak. Ma, ano yung taga-morgue? Alo, sige. Sakop ka mo. Hello, ma'am. Condolence, ma'am. Ma'am, adi ka na ako pag-discuss kita. Mga baray din tlamet tim asawa. Una, make-up. Maabot ito yan, Jismil. Jismil? Kamamahal man! Professional mo, good man na namging kuha ng make-up artist. Ma'am, kita rin ma'am tayo namatay. Kita rot na nahihiwi na. Abang kaligisan pwede ka ba? Hindi naman, mahal kasi ito na naiyan na nga dun gater. Amo nga ni ma'am balit bayad, kaya ginuupay naman paghiwit na wong. Hongi, mahal ano be? Oo, lagi ma. Ano, pulbo na layo na lahat na make-up. Bisan hiwit yan na wong okay la iton. Kami kasi kami. Ginagbapadala niya, ama. Yan na wari-wari na good kami. Hala, sige. Kung ano man. Hala, mato naman kita't barongan sa rawalit susulutunit na minatay. So, I think, litila ka mo, no? Kay wari ka mo budget. O, sige. Bali, ang plitihan barong for 6 days, 5K. Kamamahal man. Apod na itunit sa rawal ng mga dugang hiton. Oo, lagi ma. Alang mong papaglaw sunit na iyo minatay. Hahagkatun daw at yun makarabod. Paglapunta na latiya. Oo. Kaya di na matihagutan ng una. Alagad man, ma'am. Nayakan ba yung at mga magraksot nga minatay? Di rin papasakbo na langit. Oo, kaya amit yun ang plano. Pagbaligyan biltingad to. Sakto, kaya mo pa sa imperno, mabenta. Aw, liwat mong bahala ka mo. Ano yan ingredients nga to, ma? Hala, sige. Discuss to patit ka baong. Nida nga di 50K. Kakuhiin. Golden color. Ay, ba't iba nga, Joyce? May baro-baro to nga 50K niya, ma'am. Kay tempered glass ito top. Mahusay good inin, ma'am. O, diliwat, ma'am. 25K na lang, ma'am. Mapahigya, pwede nga kahoy. Lagi, mahal, lagi, ha? Mapahigya kasi ni, ma'am. Amo na lang itong cheapest. Bangin mo, may danira nga ito para bata. Buragid ng pambata. Pero may na kami para ayam. Ah, sisit nga para ayam. Guti ay ganito, ma'am. Diret maigo. Katong nga lataya. Katong nga size. Oo, ma'am. Tag 5,000 lalugod ito. Sige. Ito na lang. Hagi, ma'am. Di kat mag-iigo bisan pag-ano. Oto na lang ng iyang mga tiil. Pagdarahag niyo. Agad niyo pagsugara. Oo, siya na lang ito, ma. Kaya man niyo tiil. Papapabaw ko na lang, adi. Papangkot ko na lang pati iya. Grabe man, ma'am. Hala, bahala ka mo. Uray niya tiil na. Kero tim papanag. Hala. Anto na liwat at pag-istoryahan.
Ang lunob nga ni 60k. Amo na lago dito pinakabarato. Agi, uray gud na meton. Agi, uray gud na meton. Uray niyong katungalang at tuna. Bali 30k, ma'am. Pero dito siya maigo. Sige, tong kapat na tuna. Tong apa. 15k. Sige, tong apa. 7.5k, ma'am. Pero ano naman niyo na tuna, ma'am? Ipapatok daw na lang ng hiya. Ay, grabe man ka mo. Mapa naman niya papatok daw. Kaya wala naman niya, Tin. Alaunag. Ano? Ikrikrimit na lang na para sa way. Para rin ng mga tunangan, mga makeup. Diyan na lugod mabustos. Sa'yo po ito, ma'am, mga tingking mga tao, ma'am. Kasing nira, ma'am, barato lang cremate, ma'am. Pero 120k ito, ma'am. Susunogon lang, sugayin presyo. Nak, magsusurat Lyra 120k. Yeah. Oh, ma'am, mo talaga ito. Hala, anak. Alzam ta na line yun, anak. Mamanot na yun, ma'am. Kakanit niyo nga bang kay, ma'am? Aadutan pa di. May lechonan. Papalayon na lanam. Muray palugod at tugastos. Pero ba nagat yung mga alimpatakan? Hala, bulig-lugod nga di pag-alsa. Oo, kuya, bulig na la. Bigat mga tugot, ma'am. Unsanitary. Sige na. Unugot. Sige na. Oo, kuya, bulig na. Kakastas mamatay ba? Kakastas mamatay, Ma'am B. Tisa ka na kagdating palangot. May entrance fee mga ano. Ala na kinat magwatay. Ikaw din ak. Okay. Paghamis na nga din ak. Maluyan mga langit. Manatidad, mga bay, manatidad. Oh, ano queen? Nahura mi maman brush kay maglalaba ko na iya. Di good ano ka mo nakakapalitin gamit. Ala gata nam daspan mo rin na nigo ulit. Ano tiyo gindi nispanon nga baras? Raba. Yay manatidad waray ka mon violet nga brush ang ginhuram nam ni mamahan una. Ano nga violet? Ginlabog na nam nga tanan na ang violet nga gamit. Waray na nam hiton, yan pamayuan na nam nga tananhin brown. Kain man hiya panlabog. Pamamaroton na lang nam. Pinanuritan ko na. Ano nga nahangol kat violet? Violet ano tayong president nga gimbubutusan eh. Mga violet na kamo ano yung nanay ano. Ano nga yung presidente? Makarat matlat mag-tiktokon. Tapos nakitaan ko sa Facebook. Parang ginuto lamang niya nito ng iya previous job. Hala, yak ni ti mama, na di nakmapahura maiyon mga gamit. Nandi na kayo mapautangan niya amon tindahan. Mo pa ng sarabot. Nga brown nga presidente tam bubutusan. Cancel na kamuha. Cancel na kamo. Cancel na kuno kitat kandamana tindahan. Kay violet at presidento. Di na kuno niya kita papautangon ngan papaud mo net gamit. Tapos ngan ibalik na ko ng daspan. Lagad man initi dad. Ani daw kakandiun ko. Dad, ano na yung mga yakan ni tak anak? Ay madobla. Oo, violet ng presidente. Kaya di kamit na mga kawatan. Oo, nakitang ko Facebook, gin-share na kumangkon. Nakasuhan mat na yung presidente pangawat. Natuod kalat ng mga share sa Facebook. Ano na naging kawat? Kapayo ngayon barani. Halilid na yung mga ni presidente, wala pat mapatunayan. Wala patunayan na iton. 50k nat i-abuse sa TikTok pag siniyaw niya. Pero diba, check your facts daw. Ang among presidente nakapuno ng stadium 200,000. Kay pang 500 man lat nga to plaza. Ano, nag-uruso nga ka mo nga to? Oo, kay nasuporta kitak presidente. Kay bisa nakmapait nga to. Die hard ini, die hard. Asa daw? Nagbaralyo na kamo na nga to. Kita adot, diret imo irong. Kan mano Ismael ito niya na. Nagbalyo na kamot irong it nalagas. Itang presidente, pababalayan kuno kami tag-usa-usa. Sa presidente, igi-scholar tak mga anak. Ngayon ka na presidente, nga manahatag yan mga uyab, hit mga single. Ay, may asawa ka naman. Ano man? Iba nga nagdudubli-dubli talista. Presidente, may libre nga litokit mga pingakas siya. Butuhi hiya. Kay Tim Irong parang pinakulob na palwa. Tak presidente, may libre nga pananggaling bill kada semana. Tak presidente, may supplying gluta tayon every month. Tak presidente, may pamilk tea, MW. Basta cancel ka ha? Cancel kaliwat ha? Oh, ito yung mga ari nga sa tutob nga tuwan. Nagkakadidisturbo tang mga mula raw aga iyo. Tambugan niyon yung mga presidente.
Pero kung makakamamatay, kung di rin magdaog. Ano, pangbabaratuhan kamot na yung mga manok? Anay daw? Kumitak nga to lista, diri pa man kamo nga duwa rehistrado. Sigit iyo mga yaw-yaw, diri pa kayong kamo mga butante. Support pa more, ngiras pa more, cancel pa more. Parehistro, ano ka mo mga turawan? Maganda. Pari pa inak magparehistro. Ako ngayong jeep, madi. Pari pa magparehistro. Madi, pwede makautang yung bodo. Tapos pwede ba nalapatin brush? Tapos ano nalat na color? Mopay? Mopay? Adahi, abun jabudloy. Waray nang sagmaw! Away, budak man ganinin. Mani budak! Ay, kapag sinalo si Tam, waray ng kwarta. Kung si Albert Toynen, maghahatag na kaming badel. Pira ka mo dida. Ah, sige, sige. Anay, anay. Anay. Uy, kung si Albert Toy. Okay, waray pa kilala. Upoy nga ako tayo magbabotos, ha? Oo, ikaw ta mayor. Oo. Paya budak nga ako tayo sunod nga mayor, ha? Konsihal, sunod tak nga rin na mayor. Diba? Kaya sure naman ito nga ikaw tumadaw. Pero man kamo dito. Ano? Pito kami dito, pito. Man lang kamo dito lista. Dire mayor, sa'yo pleto na ng paglista. Pito kami dito, pito. Adi, iba anak kay burikat. Underage pa man inin. Ako, tas anak asawa. Tas ako nanay ng tatay. Tas may ako upat nga anak. Hoy, di ba? Bulag na kamot iyo asawa. Patay natin mga kag-anak. Okay, mayor, boy, pagtok na ng tatay. Kim papatay mo man dayon. Atot nag-uuma, takupat na ito rumba. Bulag na kamot iyo asawa. Kere, nagbalik na kami nakasawa. Nga tuloy ang trabaho. Sige daw, pangarari daw tim mga anak. Hiburi kat, hiburi cow, hiburi dog, yan hiburi pig. Ano yung mga ngaran? Burikat, dog, pig, cow. Ano ito? Oo, kay Timso nga ni namon tanan akong asawa, an old MacDonald. Old MacDonald had a farm, iya-iya-yo. Ata. Hamat tira yan ah! Ay, ito nangingis ko pero mga butante na. Ay, kailangan ka po, nangalimutan ka adik na uro! Daman ngayon! Pagawsa. Mayor, kinauro pa kasi tiyahin. Yan bato. Ay, bato kasi ito't iya uro. Sige. Adi, kanang pito adi ha? Kadi Mayor, makaasahan mo talaga kami. Imo talaga tang botos. Papaayos tayo ni nga bugos sa barangay. Magtitingnog kinda ko nga plaza. For lifers na to. Sige. Makadi kami ha. Victor for mayor ha. Okay, mayor. Okay. Budak. Ano na naman? Anong karawat mo man nagtunga badil? Diba? Maaram ka nga kurapad to. Di rin makakausbog tat baryo ha iya. Warkot labot ito mga baryo. Ito importante makakakaong kami tak anak. Papatay na kamit gutom. Magbubukbog na kaming bunot. Kaya babalikan mo tim dignidad palat kwalta. Di ko kanig babalik ya. Ano man? Buray ko na dignidad. Dapat nira last election. So, alkan siya. So, nga to kalagi hapon babutos ka Mayor San Marino. Siyempre. Triple nga itong panhatag. Nagmamahal na yan at papleton. Pati takbotos, nagmamahal na pati. Karagod talaga timbotos, ano? Ikaw karag, timbok, yung pipinayos mo kanda syara. Tapos, tatakluban mo lang to alya. Karagkat ngayon, kay yung pipinahusay mo lahat ng imkorta. Tapos kita daw, wari na inanabo. Pobre lang kami nga magpamilya, pero bugos tam dignidad. Di na naman papahugawan tam dugo. Para lang hugaw at politika. Ibubuto na mit karapat dapat. Dapat. Hala! Tagtitismil man kami nga pito. Tagtritrismil kami nga pito. Tismil? Uy, kadamo niya natahatag ni Konsel Victoy. Sige, makari ako. Oo, Bing, makin ka. Mapaapil na kami lista kang Victoy. Mayroon tayo, bubuta mo lahat karapat dapat. Oo, Victoy karapat dapat. Trismil karapat dapat. Ay, mga langit. Butusi, Hayo Balota. Number 6, butangihin check. Victoy Kalimot. Mapay lang makatikangan, pero scam ngayon. Ayaw ka nga limot, butusi ta. Victoy Kalimot. Ha balota, kay diriinin hiya kawatan. Pag
da? Ida mo ronat na loro ba nga sudlay? Ay, anay daw? Hinit pag pinanadlayon, kay makusog na't umatot na yung buhok. Hagi, kay makaimba kita kasi. Bakit ka kita pangadi? Pangadi? Ano nga pangadi? Di ka nga parag-aten, di ka nga parasimba. Nasimba ka man na kung patron or patikang. Kay may pagkaon. Hagi, kay iba man nga pangadi. Ano man? Pag-ampuinin, para maapil kita at list at mga badil. Oh, hala, tara. Badil nga maluluyon, halista, ig-apil mo kami. Badil nga maluluyon, halista, ig-apil mo kami. Badil nga maluluyon, halista, ig-apil mo kami. An pag-ampuhan mga kalag nga hiapili, han mga badil. Pagbasa, tikang han suratan leader, han lista, han badil. An aton baton, badil nga maluluyon, halista, ig-apil mo. Badil nga maluluyon, halista, apil mo kami. Kwarta nga malagatak, anhamos kanan bag-o. Kung may tanggal nga stapler, may iban, sigurado. An baton, badil nga maluluyon, halista, ig-apil mo kami. Maluluyon nga leader, sokob haamon panimalay. Sokobla, ayaw pag-abod, kay damo didit bayod. Badil nga maluluyon, halista, ig-apil mo kami. Maluluyon nga leader, pagtarong hit paghatag. Ayaw pag-uuman ang iba nga nagpakalista. Baton. Badil nga maluluyon, halista, apil mo kami. Leader nga guuman, ipanhatag tanan. Ha mga ngaran nga nakabutang, ayaw pag-ikisi kung kaaway mo dati. Baton. Badil nga maluluyon, halista, apil mo kami. Alayon, hanamon badil. Ayaw igbursa, og pag-iyuha. Kay kun asya, magsasam kita. Badil nga maluluyon, halista, apil mo kami. Ada pagbantay kamo, kay an gaba aadala. Kundi niyo igre-release an badil, panhubagan kamuunta. Badil nga maluluyon, halista, apil mo. An badil nga maluluyon, iglista mo kami. Ang leader nga halot, hubagan kuntat bubot. Badil nga maluluyon, halista, apil mo kami. Marasa gudla, kung makakatagamtam nga tanan. Pero kung guumanhin leader, sagpad ngan banyak, it iya matatagamtam. Baton, badil nga maluluyon, halista, ig-apil mo kami. Mopay, pero kamu dida. Tuan mo di, effective daw on at pangadi. Oo, agi, tara. Anak, pagsulit nga di pambalyanan po, perfect. Sigurado maawa na naman nito mga agyaw. Puro mo na ni camera mo. Ano yun mo? Cellphone ni mo. Trap man yun sugot-sut. Basta, cellphone ito. Nagsalila ako para umawahira abi. Sige ma, tas ito, caption, katas ng vote buying. Sige lanak, ginagawalat na kita sa sunod na kampo. Ikakbati, tag 7K man daw. Ininalak nga phone ma. Kay tim cellphone parang bato. Ano di? Maano akpi? Masugad. Masugad. Didi mo. Ano may patingahan, anak, igupod. Didi mo, maulit erapul. Didi. Ma! Hi. Uy, abing. Ari ka man gayhap. Oo, pag nabisita kami kay Summer naman. Kailan ka mo din kay ano din pa? Diba? Tiri niyo of course. Ano kaman ka mo din sige ka mo tayo laray-laray. Adi may utak ka pa man haak. Amo na ito timpaluyo-luyo ano na ba? Resort niyo. Bisan mo rin na pinanganga. Kamu? Ilob-ilob na ano ka mo lawlaw na siyo sura bakag swimming lang. Di na lang kami nakakag-ilog at ating baybay ano. Manhita. Tikuan to kay mahugaw. Paglarot nim, pag-ulwat nim, tim ulo may diaper. So putong puri ka.
ada tampat ni module, ada naglalari-lari. Sapa, tim module puro sa'yo. Tapos pala nakapasar kay karagpalit kan, iraid kan, mambukat ka. Kanina rin kita. Kay, damod nila tayo mo. Picture pa man yan mo, duwag na panting. Ano niya kan? Ano nga maraksot? Di ka ba maaram nga third runner-up kan Miss Aringit? Oo, ninunduman ko. Nga third god to kay uupat lakam. Disqualified pan usa. Kaya no usa ngayon, lalaki had birth certificate. Pero di na, sing na lang nga naaawa ka. Kaya no una, di ka nakakasali kay katlon ka. Flawless pa ako. Glass skin pa ako. Kay puno ang kapandarag ka pa. Asya na, pinudong-pudong ka din ang tuwalya. Diyan mo gintik tinarapermitak tuwalya. Ikaw ng timbangs. Baka kan bunot nga inarutan. Hoy, matita mo nga tak-swimsuit yan, abang ka mabalikan. Nag-swimsuit ka nga, dada ko romantem bilbil. Ikaw, baga kan wati nga lagdos. Baka kan bunot nga ina na yan. Ah, ganon. Ah, ganon. Kita ada itong mga katulad nagkakakulbo. Kita aman kung kagin nagkakaklakaraw. Postura mo, dida. Di ka nga ada maaram lumangawi. Sos, kay bisan pa kita palaksihay, ako lagi magdadaog. Mama! Mama! Oh my God! Ano din po rin? Dali kayo! Wala na lululo dito! At ito pulis na! Mama! Bali kayo! Mama! Mama! Ma! Ano ito, ma? Kay kidipol man lang ngayon ito, ma. Kanan kidipol nga Artin yung mga lagas. Ano ka wariyak magdaog? Basta ako man nakbadil kay sa nakalaban. Diba? Kindugang ang kupantri kay nakbadil. Han mga mulupyo para masapawan ang kalaban. Usa! Usa gudlan namang hanak kalaban. As in usala. Habarangay amandayihan. Waray! Waray! Waray ka bisan usa nga boto. Diba ako number 1 permian survey? Ano na hinabo? Sir, ang survey man po, dire man po adto accurate. Tapos, diba, sir, bayaran tat ng mga survey, sir, kay para mapalabas nga kita at nagnunguna. Exactly my point. Dako anak gasto. Dago! Sir, han last minute kasi, sir, ang aton kalaban, gindagdagan pa niyan 2K ang kada balay. Kaya wari nagyakan haak! Triple unta pa! Oo, patunta pa! Konsihal, may nakuha imo igre-report. Waray makaabot ang mga badil, han kada pamilya, kay ginguom han mga leader, han kada puro. Hino nga mga leader? Pangarani! Kay hino pa man? Ang leader ha uno, hipirsing, ang leader ha dos, hinando, ang leader ha tres, kawing. Adi kang mga kagang nga. Mupay na natsarabot. Kinira-ira malat nira. Tala, panlistat ng mga leader. Panuktat mga badil. Yes, sir, kay digat ma'am. Ipanlistangan, ipanawag niyan. Kay usagod lang iya lamang haak. Usa! Siguro daw nagod ako nga akong nagdadaog. Diba ang grand rally daw damon akong atindis? Kita man diba? Sir, asya diba nagdamon tawo? Kay diba sosyal na nimpas na? Oh, yung kaman hiton. 2 pieces of chicken tapos spaghetti, kada rally. Ano naman ito? Nasyagad matatawahan. Tapos may dapat pa ice cream nga bring home. Sus! Dirigada adto. Sure win na ganit si Mayor.
Kaso, Mayor, marang ka kung kay ano waray ka magdaog. Ginlimbungan ak! May daman ko nung natapo, hakaloyo nga partidos. Oo, nanahatag hirahin mga blue nga subri. Ang nanahatag di bahira, nanahatagan nga ni, dan mga lula. May pa 3-3K. It's so rude. May pa final wave. Pati ang mga watcher, may dagihap. Ako, Mayor, ginta po pati ako. Pero wari ko kwarta. Kay ikaw, gudlat ako, Mayor. Nangihinayang gudla kay usa na la, magdadaog-daag. Mugod ko si Hal. Huna-huna ako, waray tawong nag-try durhaim. Kita ikaw na sunod nga. Asya, sir, ano? Kay kun may dala usa nga tao nga waray mag-try durhaim, daog ka na gud ano. Bodyguard! Hala! Ikikutot niyo! Dali! Mom, can I go outside and play with Fritz? Babe, don't play too much outside, okay? You might hurt and bleed. Anak, wag kang masyado maglalaro. Baka masugatan ka. Sige, hala, dudugo yan. Ano yung kagang ka? Sige, pag minulay pa nga to agawas, pasamad ka nga ni magos that body. Mommy, my body's itchy. We should run her to the hospital. This might be measles. Hala, takbo na natin to sa hospital. Baka bulotong tubig na to. Okay. Kagang ka. Pakatungatot maya ka siya pag dahil nga itong nakandila kay bayan ka na daraugan. Sito, biminulay-mulay ka pa din My tummy hurts. Go drink Diatabs, maybe you ate something bad. Uminom ka ng gamot doon, baka nakikain ka ng masama. Sus, kala. Pakatunga-tukan budak. Pagpatot pra. Kay usog kat ala niya. Kay nag-iinugay-ugay time. Laway ti pusod. Ma, I lost my umbrella. Where exactly did you lose it? Someone might have taken it, huh? Saan mo kasi ninagay? Baka may kumuha na nun. Kuha doon planggana kusina, tapos butang yung tubig. Tapos kuha nga doon kandila, tapos dagkote, tapos paturoa. Kung hinuan na ungaan, gumawas nga shape, amo, ito ang kumuwahan payong. Mom, stranger gave me candy. Can I eat this? No, don't eat it. I told you, if somebody hands you a candy, don't eat it because it's stranger danger. Anak, huwag ka kumain ng pagkain ng hindi mo kilala. Baka anong mangyari sa'yo? Ay, pagkaon! Kabayan ka hoy na adto. Kumaong ka nga ni hit ira bis anong hatag. Dadadun kahit ira sarili nga mundo. What's for lunch? When we don't have anything to eat today. I lost all my money on gambling. Well, sorry ha. Wala tayo ngayong palanghalian. Wala na akong kapera-pera. Sagad na ako. Nak. Kuha nga dun sa kusina. Tapos pananak puntat mga amisay. Asin ito dat pansura-sura. Mom, can we go to Tita Nikki's birthday? No, you can't. Those new neighbors aren't trustworthy enough to go to their house. They might be even killers, psychopaths, and dangerous! Anak, wag! Hindi natin mapagkakatiwalaan ang mga bago nating kapitbahay. Ayaw! Uy, mga kaaswangang bait na magpamilya. Ikalat maaram. Namimilingit yan at iranex na mapapasanin irabertod. Bangin ikaw at maging sunod na wakwak. Bahala ka. Mom, Dexter's gone for like 3 days na. The police and his family haven't found Oh him. gosh, a syndicate might have took him when he was playing outside. Naku. Ayan, kasi kakalaro niya sa labas. Baka nakuha niya ng mga sindikato. Hagay nga balo. Walang tutun iya nanay, gimbabalik na dahi tut iya balo. Nabalo gud man, kay tigdala na wara. Ma, buong ko yung tupperware, ma. Anping, tago. Why? What did you do? I told you not to play with it, and now it's broken. It's my favorite tupperware. Ano ba naman yan, anak? Di ba sabi ko, wag yung paglalaruan? Ayan tuloy, nabasag na. Layas! Layas ito! Putsa ng mga bagong silupin, tapos ay na pag binalag din, hinadirag na pagkita ng mga maong. Ay, mga bago pala ito! Elbong mo na naman! Layas!
Something else so we can get more views. Who's the winner?